say hi to everyone and tell them your name. My name, full. Yeah, It's up to me. it's up to you. Princess Nicole Giala, guys, Tatiana, 21, Philippines. Nice one! Bye! Clap your hands for Princess Nicole Ayala, 21 Philippines! Yes! Dun sa mga contest, pagtatawanan natin, ba't may feedback? Hindi ko nga din alam. Saan ang Ayun. gagawin? Feedback? May iba pa bang microphone dyan? Ano nangyayari? Hello, mic test, mic. Oh, may mag-video, okay. 5, 7, 8, 9. Isa lang may... Pakilabas na nga po yung pansit bihon dyan. Ang tagal po bago lumabas eh. Diba? Alam niyo ba, pag November 1, hindi ko hinayaang mag-isa lang ako. Tapos nakakainis pa, diba? Wala ka mapanood sa television kundi lahat mga nakakatakot. Hindi ginawa ako. Nanood na lang ako sa YouTube ng kung ano-ano. But anyways, kabisyo, ito na nga. Mami! Professional ako. Ready, 3, 2, 1, go! Bye! Magandang araw po ng Lunes, kabisyo. Ang puso ko napunta yata sa puson ko. Palagay, diba? DJ yan. Si GMA, hindi niya pinatanggal, diba? Tignan mo. Talagang yun yung Dami naging niyang trademark memes, niya. Ayan, wag niyo papatanggal, wag niyo ikahiya because Oh my God! The saying, there is a saying. there is a saying, I believe that you should love yourself. Wow! Deep! Angie, labayani, tulog pa si Junjun. Nilalamig. Kanina pa ako nagreklamo dito yung sobrang lamig. Ayun, tumayo na si Junjun. Ayun, tumayo. Si Junjun. Ayun. Ayun na, tumayo na si Ayan. Junjun. Oh, ayun, lumod Junjun. Ayun. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang. Always your number one. SM radio station. Love radio. Love lang.